Hi guys, welcome to my vlog. This is Julian Kakatin, June Adventure Moto Vlog. So ngayon, nandito tayo sa likod ng simbahan kasi dito yung venue nila sa Dragon Boat competition dito sa Dauis. Ayan, so nandito ako ngayon. Pasyal parang turista, ayan. So ngayon, lakad-lakad tayo. Dito naman ay nagpapad ako ng drone para makita yung kabuuan at lahat ng mga view dito yung naglaro sa Dragon Boat.